ka talaga kahit kailan. Naku, nagbabangay na naman yung magsyota. Eh kasi naman si Ruben, sobrang bait. Kahit niloloko na ng lalaki. Lalaki? Bading ba si Ruben? Di ba obvious kaya yan? Walang kalaban naman. Correct. Oh, ano naman ngayon kung bading? Porke bading, di na pwede lumaban? Naku, kawawa naman si Ruben. Ay, nagjawa. Ay, naawa. Ruben, uy, tama na yan. Tama na, ano ba? Ruben! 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 Ah! Diyos ko! Tama na! Kailan? Saan ka pupunta? Ramil! Ramil! Ruben! Ruben, huwag na! Grabe naman nila na. Sobra. Abo, grabe siya. Grabe masama. Natuwa ba kayo sa eksena? Abangan yung susunod na kabanata, itutuloy. Ruben. Ipinanganak si Ruben Marasigan sa Cuenca sa Batangas at lumaki sa isang tahanan na bukod sa hindi masaya. Pinamunuan pa ito ng isang ama na nananakit at walang malasakit sa mga anak. Dahil sa pagiging bayolente ng ama, isa-isang nagsilayas ang kanyang mga anak. Dahil sa kagustuhan niyang makapagtapos ng pag-aaral, ang tanging naiwan lamang ay ang bunsong si Ruben. Pero may isa pa siyang dahilan. Ayaw niyang iwan ang kanyang inang si Lena na simulat sa pool ay sinasaktan at inaabuso ng kanyang ama. Dadaan ang mga taon ngunit ang pangakong nito ay hindi matutupad ni Ruben. Mapipilitan siyang iwan ang ina sa Batangas para tapusin ang pag-aaral. Dahil sa sariling pagtsatsaga, nakagraduate si Ruben ng kursong journalism. At sa kabutihang palad ay nakapasok bilang isang reporter sa isang movie magazine. Nako, Ruben, ewan ko ba naman sa'yo kung bakit nakapayampayan kang bigyan ng susi ang Ramil na yan? Para katuloy humanap ng bato na ipupukpuk dyan! Dyan sa mukha mo! Ayan tuloy, tinan mo. Puro pasa, namumungto ang mata. Napaka-fabulous! Oh, Bessie. Hindi naman ako katulad ng ibang bading dyan, no? Nalibog lang ang habol. Habol ko pagmamahal. Yung totoong lalaking mamahalin ako, yun ang habol ko. Uy! Asa ka pang mamahalin ka ng mga yan. Sa iba ka nalang humanap ng pagmamahal. Eh, sino naman? Lalaki lang naman nagpapaligaya sa atin, di ba? Uy! Mas marunong pang magmahal ang mga aso kaysa sa mga lalaki na yan. Morning, hello. Ay, sino po? Uy, Ruben, kapatid mo daw. Kapatid ko? Bisan mo, mukhang nagmamadali. Thank you. Hello? Ang inay? Hindi ko nakiisipan sa kanya. Patawarin niyo ako. Ate, asan si Ate Linda? Ganun pa din. Wala naman tayong maaasahan talaga dun eh. Siguro, kinalimutan na tayo ng tuluyan mula nung makatapak siya sa abroad. Tay! Ano ginagawa niyo rito? Baka gusto mo nang magmano. Magmano? Para saan? Naging reporter ka lang, ang yabang mo na. Tumibig kayo. Amasapak ko lang yan. Diyan kayo kasi magaling! Diyan kayo magaling manakit, mangbugbog. Kaya naman sa huli hininga nilay. Wala sinating basudo ko, hindi pa pubugbog nyo! Tama na tayo! Sige! Saktan nyo ako! Sige! Saktan nyo ako! Gusto nyo saktan? Gusto nyo ako bugbogin katulad na yung gawin mo? Tumayo ka! Akala nyo hindi ako lalaban sa'yo. Nung araw hindi ako lumalaban sa inyo, pero ngayon kahit patayan, lalabanan kita! Itong tandaan nyo, anak ko lang kayo. Ang nanay nyo, asawa ko, minahal ko. Alam niyo ba yung sinasabi niyo, binahal niyo? Namatay na nga yan dahil sa kabubugbog niyo. Kaming apat kahit dati pa, yan ang hinahanap namin pagmamahal para mapunuan yung pagkukulang niyo. Tama na po. Please, bukas na lang po kayo bumalik. Sige na tayo. Salamat. Walang hiya kayo! Ang bababoy niyo! Ang bababoy niyo! Lumayas kayo sa pamamahay ko! Dito ko pa sa pamamahay ko! Sabi niyo ba? Hoy! Huwag kang sisihin mo! Kasalanan ko ba totoong babae ako? Tsura nito! Magpalagay ka muna ng butas! Chip ka! Anong pinagbabalak mo? Yung amoy ang pulna lang! Butas mo! Lumayas kayo dito! Lumayas kayo! Ramil! Ramil! Sa puntong ito, wala nang makitang dahilan pa si Ruben para mabuhay. Mula sa kanyang malulungkot na karanasan mula pagkabata, sa pagkamatay ng kanyang ina, at sa panluloko ng lalaking kanyang inibig ng buong puso. Naging biguman siya sa mga bayolente at abusadong mga lalaki sa kanyang buhay. Hindi niya akalain na may isa pa palang nilalang na darating sa kanyang buhay na muling magbibigay sa kanya ng pag-asa at kaunting kaligayahan. Trina! Ruben! Halika, dito ako sa kusina! Uy! Uy, ano? Halika, dali, pasok ka! Dito na yung baby! Ano, uy, excited ako para sa'yo. Sabi mo. Nasa taas. Ano, gusto mo makita? Eh, pero sandali, bakit pinamimigay ng nanay? Ay, nako, eh, kasi naman, anak sa ibang lalaki. Eh, pareho na sila may ibang kinakasama ngayon. Ganun ba? Huli ka na, dali! Naku, sigurado matutuwa ka. Ang cute-cute! Huli ka, dali! Huli ka, Ruben, dali. Oh, ayan ang baby. Huli ka na, dali. Pasok tayo. Cute. Oh, Ruben, ito na yung birth certificate. Pirmahan mo na yan. Ikaw na rin na magbigay ng pangalan. At ang pinakamaganda niyan, naku, isulat mo na rin pati apelyido mo. Trina, hindi ba tayo magkakaproblema dito? Paglaki ng bata, baka maghabol ang nanay. Naku, hindi, Ruben. Kusa niyang pinamimigay ang batang yan. Naku, at saka siya rin naman ang pipirma dito sa birth certificate eh. Para wala ng cheche-pureche. Sabagay. Ay, Trina, pakibigay na lang tong pera sa nanay niya. Sabi mo, hindi to bayad, tulong to. Mamahalin ko tong bata, parang sarili kong anak. Kung gusto niya makita yung bata, anytime. Sige, makakarating sa kanya to. Oh, baka gusto mong kargahin yung baby. Ay, stop na, tulog na tulog eh. Hello. Alam mo, Ruben, kaya nga ikaw ang pinili ko eh. Kasi alam ko mabait ka at maalaga. At saka naku, Ruben, nasisiguro ko, paglaki ng batang yan, naku, susuklian niya ng pagmamahal yung gagawin mong pagkalinga sa kanya. Si Ruben ang pumirma sa birth certificate nito at nangakong siya na ang tatayong ama at ina ng bata na pinangalanan niyang Zaldy. Zaldy Marasigan. Ang lahat ng pagkalinga na hindi niya natanggap mula sa kanyang ama at sa mga lalaking inibig niya noon, kay Zaldy na lamang niya ibinuhos. Tay, bakit ba yung mga ninong ko bakla? Ay anak, Zaldy. Ayoko narinig sa'yo yung ginagamit mo saltang bakla. Nakainsulto yun. Hindi tama yun. Ano po itatawag ko? Gay. Kasi yung tamang tawag. Eh, kung mga bakla, ay, sorry po. Kung mga gay po ang ninong ko, ibig sabihin gay din po kayo. Oo, gay ang tatay mo. Pero kahit gay ang tatay mo, kami na mga ninong mo, marunong pa rin kami magmahal ng totoo. Katulad ng pagmamahal ko sa'yo. Alam mo po ba, Tay Ruben, love po kita. Love na love. Love mo ang tatay? Opo. Kaya dito. Lumaki si Zaldy na busog sa pagmamahal ni Ruben. Unti-unti rin na ipinaliwanag ni Ruben sa itinuturing na anak ang kanilang sitwasyon para ihanda ito sa posibleng pangungutya ng mga tao. Pinipiga ba siya? Meron po. Yan, okay sa'yo yan? Sige po. O, baka may ipa ka bang gusto? Sige po. Okay na yan? Sige po dito. Okay, bayad ha. Salamat ha. Balik ka ulit bukas ha. Tay. Salamat. Tay, isa ka na naman ang papa ko. Ikaw, anong pinagsasabi mo dyan? Sino nagturo sa'yo niyan? Yung mga gay po sa labas. Tsaka, huwag ka na pumaya, tay. Tayong dalawa lang naman po. Tayong dalawa lang po na may secret na kasyon. Ito talaga, kung ano pinagsasabi mo. Ako, bigyan mo na, kainin mo na yan. Baka matunaw na yan. Sige na. Yan. Ikaw, ha? Ginadang-alik ang ating ito. Bawiin yung bata sa puno. Eh, biglang dumating yung mahal na Reyna. Yung nawawala sa bukid. Nakita niya yung bata, iyak ng iyak. Tapos, nung binuhat niya yung bata, tumigil na sa pag-iyak. Alam ko na pong kwentong yun eh. Ha? Ang sanggol ay si Zaldy. Eh, yung mahal na Reyna? Mahal na Reyna? Ang mahal na Reyna ay si Tatay Ruben. Tama, galing-galing mo naman na. Sa paglabo ng paningin at pagkahilo, nagkonsulta sa doktor si Ruben at siya ay na-diagnose ng diabetes. Kung kailan nakadama ng mumunting kaligayahan si Ruben sa piling ng 10 bata, saka naman ito unti-unting mapuputol. Hindi lang dahil sa kanyang karamdaman, kundi dahil si Zaldy ay nagsimula ng magtanong kung nasaan ang kanyang ina. Sino inaantay mo dito, Zaldy? Ang tatay mong nanay? Ah, kawawang Zaldy! Walang nanay! Ah! Malanggit lang kayo! Mahal yata ako ng tatay ko! Bakit naman kami maiinggit sa'yo? May tatay ka nga, bakla naman. Tapos, wala ka pang nanay. Hoy! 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 Tatay, busy. Mamaya na yan pagdodrawing mo. Akin na muna yan, ha? Kakain muna tayo, ha? Sensya ka na, galing ako sa Regal. Nagpatawag kasi ng press ko eh. Kaya sayang naman yung kikitain ko doon. Pantuition mo rin yun. Tapos, haya mo. Pag mas mataas ang grades mo, mamamasyal tayo. Tapos, sasakay tayo ng maraming rides. Wala po ba akong nanay? Niloko ka na naman ng mga kaklase mo sa school, no? Tsaka, wala naman sinabi si Tatay Ruben, di ba, na wala kang nanay? Nasaan nga po siya? Hayaan mo, hanapin ko ang nanay mo. May kakilala ko na alam kung nasaan ang nanay mo. Bale, pinapangako ko sa'yo bago magpasko, nakikita mo nanay mo. Hey. Talaga po. Sasabihin ko po sa kanya, nabusog po ako sa love niyo. Sus, ikaw talaga. Ikaw. Kumain ka muna. Paano ka mabubusog? Daldal ka ng daldal. Huwag ka na umiyak dyan, ha? Tsaka huwag mo iniintindi yung mga sinasabi ng mga kaklase mo. Ako, inggit lang sa'yo yung mga yun. Kain ka na, ha? Gaya ng kanyang naipangako sa bata, hinanap ni Ruben si Sonia, na ina ni Zaldy. Sa tulong ng kumadronang si Trina, natagpuan ni Ruben si Sonia. Ano ba? Sino ba yung gusto makapagkita na yan? Baka naman dagdag malos pa yan. Huwag na. Sige na, Sonia. Sandali lang to. Sige na, para makabalik ka na dyan, no? Tek naman, no? Sige, sadali lang, ha? Gusto ako, ha? Kaya ako dyan. Sonia, si Ruben, yung kumupkup sa anak mo. Oo nga. Tama, naalala kita. Ikaw yung bading na umampundo sa baby ko. Musa na. Kala mo magkikita pa pala tayo? Sonia, kaya ako nasadya dito eh. Gusto sana kitang kausapin kasi hinahanap ka ng anak mo eh. Gusto kang nakakita. Alam mo, buti na lang sa'yo napunta yung anak ko, no? Swerte na rin eh. Kasi makamabait ka naman eh. Pero kumusta na ba siya? Ilang taon na ba? 6 na taon na. Kamukha mo nga eh. Talaga? Paano? Makikita ko ba siya? Oo eh. Gusto ko nga makita eh. Sonia? Isipin mo na lang na natulong to. Gusto ko lang makita ng bata. Oo ba? Pasabi ka lang kailan na, saka saan. Sige. Okay. Muna na ako. Ano ba naman, Ruben? Bakit mo naman binigyan agad ng pera? Bira to. Alam mo, pihado ko. Isusugal lang yun. Lena, sino ba yung lalaking kasama niya? Yun. Si Lucas Bakulaw. Naku, Ruben, pinapaalalahanan lang kita, ha? Mag-iingat ka dun sa lalaking yun. Naku, ang lakas manulsol kay Sonia nun. Galing naman na. Ay! Ako mag-shoot? Tay, shoot! Sana ma-shoot ko to. Galing! Galing. Nak, pahinga naman tayo. Pagod na si tatay. Sige po. Parang ihimatayin na nga ako eh. Pumuna tayo dito, ha? Adik ko. Enjoy ka ba? Opo, tay. Gusto mo ba itong bola bigay ko sa'yo? Salamat po sa bola, Taya. Welcome. Siyempre, lahat naman gagawin ko para sa'yo eh. Diba? Nag-promise ako sa'yo. Pag maganda lalo ang grades mo, bibili kitang laruan, mamamasyal tayo. Diba? Meron pa ako isa pang surpresa sa'yo. Ano po yun? Diba, gusto mo nang makita ang nanay mo? Nasaan na po siya? Nanay! Anak, kumusta ka na? Okay lang po ako, Nay. Okay ka lang ba? Opo. Miss na kita, anak. Sa kagustuhan ni Ruben na lumaki si Zaldy na may nasisilayang ina. Tinanggap nito ang alok ng ina ni Zaldy na tubusin ang nakasalang bahay na tinitirahan ni na Sonia at Lucas. Naglabas ng mahigit 100,000 piso si Ruben para sa pagtubos at sa pagpapaayos ng bahay na lilipatan niya kasama ang batang si Zaldy. Nagtimpla na rin ako dito ng juice. Ruben! Oy! Ay, Sonia! O yan, simula ngayon, ako na maglalaba at saka magluluto sa inyo kahit walang sweldo. Pero dito na kayo kakain. Salamat, ha? Ay, siya nga pala, nako, nakabili ka na ba ng panghapunan mamaya? Kasi kung hindi pa, kaya mamalayangkin ako. Naku, nga pala. Wala na akong pera. Sige, eto na lang, Sonia. Ikaw na lang mamalengke. Oo, salamat, ha. Ay, wala kang magiging problema sa amin ni Lucas, ha? Ay, anak, halika na. Samahan mo akong mamalengke. Ito na lang po muna kay Tatay Ruben. Zaldy! Sumunod ka sa nanay mo! Sonia, sabihin mo naman si Lucas, huwag sigawan yung bata. Oo, pasensya ka na, ha? Pero siguro hayaan din naman natin na disiplinahin niya itong si Zaldy. Matagal na kasi kami nagsasama nun, eh. Pero mabait naman yun. Magsiselosan siguro. Ha? Oo. Anak, huwag kang mag-alala. Babawi ang nanay sa'yo, ha? Kaya halika, dali. Samahan mo na ako mamalengke. Halika na. Sige. Ano gusto mong ulam? Ako ipagluluto kita. Ay! Siya nga pala, Ruben, ako, munti ko na makalimutan. Kailangan na kasi natin magbayad ng tubig. Pero kung wala ka namang pera pa, ayos lang. Siguro, ayaw mo na lang siguro maputol muna. Kaya na iniisip ko itong si Zaldy. Hindi, ito, Sonia, pakisuyo. Oo, huwag kang mag-alala. Babayad ko kagad to, ha? Agad-agad, para hindi tayo maputulan. O, sige, bye-bye. Salamat. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kaunting pera lang, di mo pa mabigyan ng pamangkin mo. Samantalang hindi mo kadugo. Yung anak ng may anak, inuubos mo rin ang pera mo. Sigurado ako pati sarili mo, tinitipid mo para sa kanya. Kuya, kapos lang talaga ako ngayon. Isa pa, si Zaldy, tinuturing kong tunay na anak ko, okay? Anak? Kukunin din yan sa'yo. Huwag mong gawin tanga sarili mo. Reporter ka pa naman. Kuya, choppy ka. Hello? Hello? Choppy ka na, kuya. Bessie! Oh. Bessie, bakit ganun sila? Alam mo yung... Hindi naman ako nagkulang sa kanila. Lahat ginagawa ko para sa kanila. Parang... Alam mo yung nakakainis kasi. Parang pakiramdam ko yun, hindi ko sila pamilya. Yung... Alam mo yung may pakiramdam na may pamilya ka, na mamahalin ka, bali-baliktarin mo man yung mundo. Lahat yun naramdaman ko kay Zaldy. Tapos ngayon, eto, sasabihin nila, ang kapal-kapal ng mga mukha nila, sasabihin, hindi ko anak si Zaldy. Kahit anong mangyari talaga, basta kami ni Zaldy, kami ng anak ko. Basta kami, pamilya kami. Ay, nako, Bente. Overdrama na naman yan. Pera lang naman ang problema mo. Eto na, dala ko na ang solusyon sa problema mo. O bakit hindi ka sumali sa Miss Gay PMPC? Oh, balikinitan ka pa naman. Bira ka naman, Bessie. Alam mo naman, hindi ako nagbibiis babae, di ba? Alam mo yan, una pa lang. Tsaka ano, sasabihin na lang ni Zaldy, muhereda yung tatay na, nakakahiya yun, di ba? Eh, makarinig nga siya ng kabadingan na salita, hindi ko pinaparinig sa kanya, magdamit babae pa ako. Hoy! Teka, oh. May premyo dyan. 10 kiyaw. Pang-paaral mo rin yun kay Zaldy. Pero, Ruben, alam ko ito nasabi na sa'yo kanina ng kuya mo, ha? Hindi ko lang talaga alam, Ruben, kung talagang isang buo kang tanga o kalahating tanga lang. Grabe ka naman. Diyos ko, honestly. Ay, ito So, hindi ko sinasabing tanga ka dahil itinuring mong anak si Zaldy. Ibang katangahan ang sinasabi ko sa'yo. Sandali, paano naman ako naging tanga, Bes? Ha? Tinigil ko na nga lahat. Lahat ng paghahanap ko sa lalaki. Binigay ko lahat ng oras ko kay Zaldy. Ito na nga, nabubulok na nga itong bulaklak ko. Hoy! Bubulok-bulaklak mo? Mas lalong mabubulok yan sa nanay ng bagets at sa Lucas Bakulaw na yon. No, Bes. Bilang kaibigan, ha? Hindi ka lang judgmental. Chismosa ka pa. Hala siya! Ako ba itong chismosa? Judgmental pa? Diyos ko naman, Ruben. Nagmamalasakit lang naman ako. Alam mo, Ruben, yung mga sugarol, ibebenta ang lahat, isasanlaan kung ano-ano, kahit mga sarili nilang anak, makataya lang sa sugal. Dapat alam niya. Gusto mang solohin ni Ruben si Zaldy, hindi niya maatim na ilayo ang bata sa tunay na ina nito. Ang hindi alam ni Ruben, simula lamang ito ng mga panibagong kalbaryo na kanyang pagdadaanan. Ayaw mo! Babayad na lang kita kay Lucas. Ano naman ganun? Malas naman. Malas. Malas mukha mo. Buka dyan. Ba't na nangyayam ka? Gusto ko eh. Patabuenas ko yan. Naman lang po. Nabi na umupo ka nga lang dyan eh. Huwag ka masyado maingay ha. Malasin ako. Hoy, ano ginagawa mo dito? Di ba sabi ko sa'yo, pag maraming gagawin, umuwi ka kagad, ha? Dito na lang po ako, Nay. Dito na lang po maghihintay kay Tatay Ruben. Sabi po niya kasi, sa'yo lang po ako sumama. Tigas ng ulo mo, ha? Mas matimbang-timbak lang yun kaysa sa'kin, ha? Ano? Uwi! Wala, ingay nyo! Alas na nga dyan! Winner? Sabi ko naman sa'yo, friend. Ligwak mo lahat ang beauty nila. At saka huwag ka ng choosy. May 10K ka na para kay Zaldy. Wala na ba yung makeup? Kasi ang hirap naman itong tanggalin itong makeup na nilagay mo sa akin. Mamaya makita pa ako ng anak ko. Kuya, ano ka ba? Gabi naman, wis na niya yan masasite. At saka kung maging Becky man si Zaldy, wala na tayong magagawa. Kahit ibartulina mo pa siya, Becky na kung Becky si Zaldy. Bessie, hindi ko gusto yung biro mo nga. Hindi magiging bading ang anak ko. Unang-una, ayoko maranasan niya lahat ng dinadanas ko ngayon. Lahat ng paghihirap na mamili ka ng bibiruin mo. Me and my big mouth. Zaldy! Kami ang tatay. Nak! Zaldy! Nak, nandito na tatay. Zaldy! Saan yung batang yun? Dapat kanina pa nandito yun eh. Dito matutulog yun eh. Ako, friend! May kutob ako. Masama. Kung kinukutoban ka, ano ko pa kaya yung nararamdaman ko? Naku, baka nakidnap for ransom na yun. O kaya na-rape. O kaya binenta sa sindikato. Uy, huwag ka naman magbiro ng ganyan. Baka nakala nanay Sonia lang niya. Eh, kasi ilang buwan na yung ganito yung arrangement namin eh. Ano? Zaldy! Zaldy! Ang tigas ng ulo mo eh! Ano? Ano ha? Diba sinabi ko na sa'yo? Anong talo-tama na? Eh kung makaano ka, kala mo nga... Hindi, kalalamon ko sa ito. Zaldy! Ka sabi, eh. Ha? Zaldy! Oh. Ha? Andiyan na pala yung tatay mo eh. Tignan mo kay tsurahan, oh. Tignan mo! Daig pa yung baklang perya sa kapal ng makeup. Hindi na nahiya. Lucas, wala kang karapatan insultuhin ako. Baka nakakalimutan nyo, ako nagpapakain sa inyo. Hoy! Hoy! Bakit? Binabayaran mo ba si Sonia para alagaan at pagsilbahan tong batang to, ha? Eh, nagkusa naman siya. Ano masama na, anak naman niya yan. Eh, sino ba talaga tatay nito, ha? Hindi ko alam. At wala akong pakialam. Anak, halika na. Umuwi na tayo. Sinaktan ka ba ng bakulaw na yan, ha? Tinetraining ko lang yan para maging tunay na lalaki. Hindi katulad mo. Tatay na nagnananay na yan. Ano ka ba talaga? Tatay o nanay? Lucas, ako ang nakapirma sa birth certificate ng bata. Ako nag-alaga, ako nag-aruga dito, ako nagpalaki. Kaya ako ang tatay nito. Hoy, bakla! Ako naman ang nanay niyan. Kahit saan kori tayo makarating, kahit saan tayo umabot, wala kang laban. Ako ang tunay na ina niyan. Kahit nga anong gawin ko dyan eh. Kahit saan ko dalhin yan, wala kang pakialam. Ako nagsilang dyan. Alam mo, naisip ko tuloy, ah. Parang dapat siguro talaga. Dito na pumirmi yan, eh. Halika nga dito. Ganito. Napapansin ko tumitikas ang ulo. Ha? Mali ang pagtitrain mo. Masyado mong ini-spoiled. Tsaka katulad niyan, tinan mo, gabing-gabi ka na ako umuwi. Dito ka na. Shhh! Tama na! Sige. Papayag ako dito siya matulog. Pag-araw ng eskwela. Pero kung kailan niya gustong pumunta sa akin, libre siya, anytime. Yan! Pwede ang dali mo kausap. Alam mo, basta tumupad ka sa usapan, wala tayong magiging problema eh, ha? Basta, mga itsura mo, eh lalo na ito kasama mo, ano yan, ha? Yan ang gusto mo ipakita sa anak ko, ha? Yan ganyan mga itsura nyo? Hoy, umuwi na nga kayo. Lipadbaran ako sa mga itsura nito mga to. Halika na, tulog na. Miss na kayo, ha? Shhh! Na, matulog na. Gabi na. Ikaw naman, umalis ka na nga. Sige, masali. Huwag matigas ang puto. Halika na, halika na, halika na. Shhh! Tara. Ay, ang tigas na. Matulog na. Noong unay, pinagpasensyahan ni Ruben ang anumang mga naririnig niyang mga paninira ni Sonia laban sa kanya. Nagkasya na si Ruben na makapiling si Zaldy tuwing walang pasok ang bata. Patuloy ang kanyang pagtustos sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan ni Zaldy kahit mas madalas na nitong kasama ang tunay na ina. Hanggang sa dumalas na ang pagkakataong ikinukulong nina Sonia at Lucas si Zaldy at hindi na ipinapakita kay Ruben. Hindi pwede! Ano ba magpupunta ka sa Ruben ngayon, ha? Ano ba? Hoy! Ah, lagot ka sa tatay Lucas mo. Lagot ka, lagot ka. Bakit? Halika na dito. Oh, bakit? Ano nangyari, ha? Anong kinuha nila sa'yo? Ano ba? Ano ba nangyari sa'yo? Basang-basa ka ng pawis. Hindi ko na po kaya, tay. Sakit-sakit. Dali na, magpalit ka muna ng damit ka. Basang-basa ka ng pawis. Ginawa nila sa'yo. Huwag ka na umiyak. Anong ginawa nila sa'yo, anak? Ha? Pinapagbog po nila ako. Si Tito Lucas, pati po si nanay. Bakit hindi ka kasi nagsusumbong sa akin? Tinatakot po nila ako. Huwag po naman magsusumbong sa inyo. Kundi pati kayo sasakta nila. Pag-iurin po nila tayo. Bakit po tayo? Kaya niyo po bakit magtanggol kay Tito Lucas? Di ba sinabi ko sa'yo, anak? Lahat gagawin ko para sa'yo. Saan ka pa nila sinaktan? Anong isang linggo pa po nila ako sinaktan? Kinukurot tapos pinabalong po na sinturon. Ano pang ginawa sa'yo? Sino may gawa niyan? Ha? Si Tito Lucas po. Kinukutungan po ko sa ulo. Pati po sa inay. Nasaklan po ko sa ulo. Ang kuko po niya. Bali, ako bahala. Huwag ka na mag-alala, ha? Ano pong gagawin niyo, Tay? Kailangan matigil itong ginagawa nila sa'yo. Pang-aabuso na to, anak eh. Ako nang bahala doon. Bumalik ka muna sa nanay Sonia mo. Huwag na huwag mong sasabihin, ha, anak ha? Huwag na huwag mong sasabihin. Nagsumbong ka sa akin, ha? Huwag kang pakita umiiyak ka, ha? Ha? Huwag mo pakita umiiyak ka. Opo, Tay. Shhh! Tama na. Sige na. Bumalik ka na doon. Ha? Dahan-dahan pa ba, ha? Humingi ng saklolo si Ruben sa kanilang barangay at isinumbong ang ginawang pananakit ni na Lucas at Sonia sa batang si Zaldy. Lucas! Sonia, lumabas kayo dyan! Kasama ko na yung mga tano dito. Alam ko yung pananakit na ginagawa yun sa anak ko! Ano ba yun? Hoy! Ikaw ba din ka, ha? Kahit kailan talaga maras ka sa buhay namin, eh, no? Ano ba nagsasabi mo dyan? Anong preba mo? Alam ko ng pananakit na ginagawa niyo sa bata. At sinabi sa akin ng abogado, yung sapilitan na pagkulong niyo sa bata, child abuse. Oy, oy! Kahit kailan hindi mo naging anak si Zaldy, ha? Tsaka, alam mo, hindi ko alam, pineke mo yung birth certificate. Kaya umanda ka. Bago magpasko, ikaw papakulong namin. Ang mabuti pa, Mrs. Sumama na ho kayo sa amin sa barangay hall. At doon na lang ho kayo magpaliwanagan. Eh, bakit? Sino? Bakit ako sasama? Eh, nag-iimbento lang yung bading na yan. Nagpapaniwala kayo dyan. Hindi ako nag-iimbento. Naku, eh, di ba? Dapat hindi kayo naniniwala dyan. Sumama na ho kayo sa amin. Kasi pag hindi ho kayo sumama, sa presinto ho namin kayo dadalhin. Mas malaki ho ang magiging kaso nyo. Tara. Ano talaga akong kasalanan eh. Sige na po. Alam mo, itong bading na to, kala mo. Sige na po, sige na po. Bukas. Sige na. Alam mo ba kung bakit ka dinala ng mga taga-barangay dito, Zaldy? Opo, parereklamo po si nanay dahil sinasaktan po niya ako. Sino ang nanay mo na nananakit sa'yo? Nandito ba siya sa kwarto? Maaari mo bang ituro kung sino ang nanay mo na nananakit sa'yo? Siya po. Anong ginagawa nila sa'yo? Hindi po nila ako pinapalabas. Nung Lunes, pinaluhod po nila ako sa asin. Tapos, pinapaspat po nila ako. Yung kahoy, pinapalo po nila sa puwet ko. Tapos po yung ulo ko po, inuntok po nila sa may pintuan. Stoy! Umayos ka, ha? Umayos ka, hindi ko yan. Susunod ko sinasabi nito. Yung batang yan, tinuturuan kasi. Sorry, ha? Dapat di na kita pinabayaan sa kanila eh, kung ganyan gagawin. Dahil sa resulta ng mediko-legal at sa sinumpaang salaysay ni Zaldy na nagpapatunay ng grave child abuse, nakulong ang ina niyang si Sonia. Samantala, si Zaldy ay dinala sa Shelter for Abused Children ng Social Services Development Department o SSDD. Miss A, parang ang dami ngayong nare-report, no, na physical abuses sa mga bata, pero parang hindi nare-report. Wala tayong nadidinig. Kung konti lang ang talagang lumalabas. Why is that? Kasi tayo, Filipinos, malaking bagay yung shame factor natin. Eh. Of course, lalo na family abuse, it's about parents. So, ayaw talaga nila pag-usapan. So, talagang they try to keep it a secret because of the shame factor. Ano pa ang epekto, Miss A, no, ng physical, ng verbal, at ng minsan pa nga, may sexual abuse pa sa mga bata eh. Anong epekto nun doon mismo sa biktima, sa bata? Maraming effects yan eh. First, sa physical abuse. Nandoon makikita natin yung, siyempre katawan nila, may mga sasaktan sugat. Yung bata. Oo. Number two, makikita natin yung bata nagiging agresibo nang hindi natin naiintindihan. What is your take on yung adoption of a child by a gay person? Whether it is a male or female gay, no? Whether anong gender ang isang tao, marunong din silang magmahal. And that is one thing very universal sa lahat. Although nga, syempre yung batang lalaki brought up by gay couple, magkakaroon ng mas maagang exposure sa ganun sitwasyon. Mm-hmm. But I know of people who are gays, same sex, who have children. Children grow up to be okay. Again, foundation should be strong love, acceptance, and openness to one another. I'm sorry, kahit ikaw pa ang pumirma sa birth certificate, alam natin na hindi ikaw ang totoong tatay ng bata. You're not the immediate family. Pero mama, ako po kinikilala niya tatay. Ayokong maging prangka. Dahil sa ano ka, paano mo mabibigyan ng buo at normal na pamilya ang bata? Anong sinasabi niyo? Porket bading ako ganon? Wala akong karapatang magmahal ng anak? Wala kami kakayahan na magmahal ng anak, ganun ba? Kailan pa kami naging disqualify kami mga bading sa pagiging magulang? Sabihin niyo nga sa akin! Sorry, Mr. Marasigan. Kailangan namin yung totoong ama. Zaldy? Harap? Susunduin niyo na po pa ako dito. Mas masaya po tayo nung magkasama tayo. Bakit po tayo? Tingin po ba ako kunin? Tingin ka sa akin, ha? Hindi lang magkukup-kup tayo ngayon eh. Kasi... hindi naman naman tunay mong tatay. Kasabihin ko sa kanila, ikaw mo ang totoong tatay. Hindi po pwede lang eh. Hindi po pwede ko po pwede lang sana sabihin yun, pero hindi eh. Kaya kanila kinuha. Kaya kanila din na dito. Ha, makita ka sa akin ha. Sila muna. Sila muna yung mag-aalaga sa'yo. Habang inaayos yung kaso, dito ang muna. Ayoko po. Gusto ko po sa'yo. Ay, hindi po tayo mag-iwalay. Hindi po ba? Ay, promise po. Ay, promise. Di ba po sabi yung po sa'kin? Hindi nyo lang gagawin po po ano gawin nyo. Nakulong ng 3 buwan si Sonia. Na magkapera si Lucas, pinyansahan niya si Sonia kaya pansamantala itong nakalaya. Patuloy ang kanilang panggugulo kay Ruben, kaya masakit man sa kanyang kalooban. Kinailangang magdesisyon si Ruben para sa kapakanan ng bata. Alam mo po, Tay, hindi na po ako maghanap ng nanay dahil sapat na po sa akin na meron po akong mabait at mapagmahal na tatay. Sobra ka naman kung makabait-bait ka dyan. Pero alam mo, anak, si Nanay Sonia, nanay mo pa rin yun eh. Pero ipagdasal na lang natin siya na huwag ka na niyang guluhin. Sige po, pero forever na po tayo magkasama. Kaya po pumayag po sila na dito na po matulog, di po ba? Pero anak, paano kung dumating ang totoong tatay mo? Imposible po dahil hindi naman po niya ako inahanap eh. Tsaka ikaw po ang pinaka-the best tatay sa buong mundo. Palapake na tayo. Tay, pupunta na po ba tayo sa maraming rides? Tuloy ka, maupo ka muna. Ben, salamat ah. Salamat sa pag-aalaga mo sa aking anak. Mabuti na lang, nagpunta ako ng city ulit. Balik-balik ta rin mo man ang mundo. Alam naman natin na ikaw ang tunay na ama eh. Tsaka desisyon ng korte yun eh. Kaya pinahanap kita. Tawagin ko lang si Zaldy. Anak, Zaldy, bumaba ka na dyan. Tay! Matatanggap niya kaya ako? Huwag kang mag-alala, mabait na bata si Zaldy. Tatay, sino po siya? Siya po ba yung kasama natin? Anak, kayong dalawa lang ang aalis. Hindi ako makakasama eh. Tatay naman oh. Matagal mo ng pangako sa akin to eh. Eh, bakit ako sasama sa kanya? Anak, halika. Halika dito. Ako ang tatay mo. Ako ang tunay mong ama. Tawarin mo ako, anak ah. Hindi kita naalagaan. Dito na yung gamit niya. Hey, Ruben, mauna na ako sa labas. Anak, hintayin kita ah. Tatay. Basta. Lagi mo tatandaan, bahal na bahal ka ng tatay, ah. Pinigita pa rin naman tayo, eh, di ba? Promise, tay. Promise. Promise. Ha? Si Papa kabait ka. Ha? Susunod ka sa daddy mo. Ha? Kabait. Kaya tatay. Mahal na mahal ka, tatay. Kamusta ka na, Ruben? Wala nung... Mawalay sa'yo si Zaldy. Nahihirapan po, tita. Nahihirapan ka? Naninibago po. Kasi 7 taon po akong nasanay na pag-uuwi ka ng bahay, may dadatnang kang bata na nagpapangiti sa'yo, nagpapawala ng pagod mo kahit makulit. And hindi ko po alam kung paano po ako mag-cope doon sa pain of losing that child. And maasa na lang po ako sa suporta ng mga kaibigan mo. Kasi wala po akong matatawag na sariling pamilya. Siya lang po. Eh kay Zaldy mismo, anong gusto mo sabihin? Hindi man tayo magkasama, mahal na mahal kita. Alam ko rin mahal mo ako. Panghahawakan ko yung pangako mo. Yung lagi mong inuulit-ulit sabihin sa akin na paglaki mo, aalagaan mo ako. So, yun lang. Kahit anong mangyari, nandito ako para sa'yo at mahal na mahal kita. Pagkalipas ng ilang linggo, napagdesisyonan ng SSDD na ibigay ang custody ng pangangalaga kay Zaldy sa tunay niyang ama kahit may iba na itong pamilya. Mahirap man sa kanyang kalooban, maluwag na rin tinanggap ito ni Ruben dahil nasa mabuting kalagayan si Zaldy at ligtas na ito sa mapanakit niyang ina. Ayon kay Ruben, sa Diyos na may kapal na lamang daw siya kumukuha ng lakas. Patuloy ang pagdarasal na sana darating ang araw na mayroon siyang matatagpuang nilalang na lubos na buo rin siyang mamahalin. Ako po si Mel Tiangco na nagbibili ng isang magandang gabi sa inyong lahat. Sana kayo rin habang nariyan ang pagkakataon, ibuhos ang inyong buong pagkalinga at pagmamahal sa inyong mga magulang at inyong mga anak. Ngayon, bukas at magpakailanman.